Ay, maya parabak po. Tilduda ko po kayo nilatang mag-tricycle. Opo, kayo ni kaya kayo kayong patling. Opo, ay, bago mako po ata. Ay, aliko po, salamat po. O ito po, inapado ko po kayo ni kasi bata ko po magkukulam. Opo, ati ko po kasing kumari king Angeles. Buri kayo mitruan ng lisyon, naglalangi ko daya kaya. O magkano po singilyo? Depende po kayo buri kumalyari. Sige po. Ipasing po kasi yan, kakauskus balungo. So po, dusulit po bulaya po asbok. Iburi ko po sanang malyari, mangula po ya po labi. Baka nita, may nakuya ganang sasabi ng sasabi. Kaya nung malyari po, ang buski pa bulan mo, may kabayiki ya. Opo, baka tatambing yung manikal pa nga, patsya kakatakya. Libo nepin po ita. Rugo kamal. Sige, ito na pa mo pong bayiki. Kamal pala. Kahit po, bangla ko siya mapungpung ipasing. Buri ko po, ganang taliri na makimo. Opo. 500, balang talire, ginuko kamal. Baka nanood ako pong repair kanya karing amiga ko, nung makanyang kakamal. Balamanak lang kung sa lapin kaya kayo, wala mo pong taliri. Opo. Kaya po, intuturuan pong palsingsingan. Ay, po, tindaragulan pong taliring dato, opo. Like, kung ano makapag-check siya pa kanya ni Alting Pasing ngayon. Kaya, tawali ko pong baring malyari. Ipasing po kasi palagwa na akong mag-global date. Sa sangkana na akong pakalbit. Tapos kaninong lalaki, ginuko. O pinana akong banong malang yung tuktok eh. Ay, nakaparising niya pa man niya biyan. O igawan po kanya kayo. Di nang tayo pong ipeking buldit. Opo. Baka nita po, po tabi pagrumasala nitang asawa na. Pandiryani. Opo. 1.5. Ginuko ka mal. Ay, o nung kain na po, dalyawat. Opo. Tsawalo balang pisngi ni buldit. Walong dalan. O, sige. Sana po pala. Pintalan ko niya mo itang kakilala kung magkukulang ng kebyawan. Opo, pisa kaya nga lang pilatan. O, sige, tugawan niyo na po yan. Paseng, leko nung salang-salang mo ko pa kayang tutuki. Altika.